Good morning, guys! Good morning. We're going to the show! Yeah, ay sila ngayon. Pipick upin sila ng tita nila. Pupunta sila sa show. Para siyang parang yung sa atin pag fiesta, may mga peryahan, mga ganon. So, punta sila mamaya. Iwan. So, yeah, tapos later, magdi-dinner kami ng pamilya ni Jan. So, yun ang ganap sa araw na to. Today is September 21. Yeah, not September. Sorry. Yeah, October 21, 2017. It's Saturday, guys. So, yeah, silang breakfast. Raining! Is it raining? No. It's not raining. No, just Saturday's raining. No, today's Saturday. Oh. What do you... Raining? Nakabihis na si Sak. Ganyan si Sak. Pagkagising niya sa umaga, ang ginagawa niya, magbihis agad. Ang ingay, di ba? Hey, Zach, what do you want for breakfast? Studio? Huh? Mom, we Yes. already eat nuggets and chips. You did? I You didn't, Zach? Okay, what do you want for breakfast? You don't like McDonald's? Okay. What's wrong, Baba? What's wrong? So, what do you want for breakfast, Zach? Take a book. Pardon me? Take a book. Where's your manners? Please. Okay. Okay, let's go. We make breakfast. What do you want for breakfast? Huh? Take a book. What do you want for breakfast? Gawan ko muna sila ng breakfast, guys. Hi, Holly. Just the two of us, Baba. Ang tahimik ng bahay. Wala yung dalawa. Oh, get baby. Yeah. Go get her. Come on. Hug her. Lalap. Come on, give her lalap. Give her lalap. Tahimik ng bahay. Tapos i-share ko sa inyo, guys, itong suot kong t-shirt. Nabili ko to sa Taytay Rizal, sa BAGPI. Ano siya? Branded siya. Ang brand niya is Zara. Ano siya? Sabi nung tinanong ko kung bakit mayroon silang branded na tinda dito. Kasi iba-iba yung mga tinitinda nila. May Zara, may Mango, at kung ano-ano pang branded na clothing. Pero mostly girls ang paninda nila doon. Tapos, ayan guys, overrun daw yun ang tawag doon. Ang tawag doon sa sa store na yon. Kasi, pero, wala naman tong diferensya. Chinek ko, wala. Perfect siya, guys. Wala siyang damage. Tapos, 150 lang. Tapos, ang sobrang soft. Tapos, etong short, nabili ko to rin sa isang stall. May dalawa siyang bulsa. Ayan. Tapos, makapal siya. Kaya, pwede mo siyang ipanglabas. Ito, ipakita ko sa inyo yung iba ko pang nabili dun sa, sa Overrun store na yun. Puro branded yung paninda niya. Ito. Zara din to. Ayan. Ayan, banana yung print niya. Nag-haul. Tapos, ito rin. Ayan, Ang mura niya, guys. 150 pesos. Ayan, Ayan siya, Tapos, ito pa. Ayan. Pakita ko na ba ito? Ayan. Yan din ang brand niya, Pare-pareho sila, Zara. Nasaan ba yun? Ayan. Tapos, ito. Nasuot ko na to. Nalabang ko na to. Yung, siya, para siyang mga animals print. Ayan. And then, eto, mango to. Diba, ang ganda. 150. Tapos, ang soft ng, ng tela niya. Saan na ba yun? Sorry. Ayan. Ayan, mango. 150 pesos, my God. Sobrang mura siya. So, yun. Shinare ko lang sa inyo. Nag-vlog ako dun sa, sa Taytay. Kasi hindi ko pa siya na-upload. Tapos, nahirapan ako kasi kasama ko si Holly. Kaya hindi ako masyadong nakapamili. Kasi yung iba, yung skinita, maliliit yung daanan niya. Hindi ka makakadaan pag may pram. Pero kasama ko yung kapatid kong lalaki. I-upload ko yun siguro. Hindi ko pa alam. Baka mauna pa to. Bago yan. Hindi ko alam kung alin doon mauna. Basta abangan nyo na. Punta kayo doon.
dapat wala kayong dalang bata para ma-enjoy nyo talaga yung yung BAGPI. Tapos sobrang magdala kayo ng tubig kasi sobrang init. And magsuot kayo ng komportabling damit. Naka-t-shirt lang ako doon. Kasi sobrang komportable kasi ang init. Sobrang init, my God. Tapos, magdala kayo ng eco bag yun. Nagdala ko ng eco bag kasi sinabihan ako ng kapatid ko. Ayun, i-share ko lang sa inyo. Pero i-upload ko rin yun one day. Hindi ko alam kung ano rin ang mauna. Ito o yung, yung vlog ko doon sa Taytay. So, yun. Magtutupi na tayo guys kasi ko siya. Para wala na akong gawain pagdating namin. Tapos na ako magtupik guys. Ngayon nagugutom ako. Tingnan natin kung anong makakain ko. Kasi hindi na ako nagluto kasi wala namang kakain. Wala yung mga bata dito. Tsaka si Holly yan doon nakatulog na. Tingin tayo kung anong mabubunot ko dito. Kasi nagugutom talaga ako. Dapat light lang kasi kakain kami ng dinner mamaya. Nakita niyo yung banana yan? Sinasadya ko talaga siyang maging ganito or hindi pa to. Yung mag-overripe siya kasi magagawa ko ng banana bread. Yun lang, sinare ko lang sa inyo. Tingin lang ako kung anong makakain ko dito. Ano rin lang. Sardinas. Dapat light lang kasi kakain tayo mamaya. Tingnan nyo guys. Dalawa na lang yung natitira. Ito lang tong week ko binili. Ayun, ubos na. Sa isang box, 15 pieces ang laman nito. Ayan, dalawa na lang. Tapos dito rin, yung shapes. Parang 15 or 10 pieces sa isang box. Ayan, kaya dapat every week, mag-grocery talaga ako kasi mahilig silang kumain. So ngayon, ako, anong kakainin ko? Mag-cereal. Kaya ako. Ayoko naman mag-chips kasi gusto ko mag-loss ng weight. Ay, hindi ko alam. Nagugutom talaga ako. Ito na lang. Mag-noodles na lang. Mag-noodles na lang tayo, guys. Nagugutom talaga ako. Ito ang ating breakfast and lunch. Ulit tulog. Ako lang mag-isa. So, kayo na lang ang kasama ko. Kausapin ko kayo, ha? So, anyway, lutuin ko muna to. Maingay yung kabingi talaga guys yung katahimikan dito sa bahay. So, kayo muna ang aking gagambalain. Kakausapin dito. Buti na lang may sounds yung yung microwave. Nanonood ako ng MTV. Hininaan ko lang para marinig nyo ako. Tapos, ang brand ng aking kakainin is Indomie Mi Goreng fried noodles. So guys, di ba napakita ko sa inyo kanina yung iba kong napamili sa Taytay. Make it sure guys na alam nyo yung schedule ng BAGPI kasi minsan daw paiba-iba yung schedule nila. So kasi pag pumunta kayo na hindi nyo alam yung schedule, sarado yung ibang store o hindi lang yung iba, baka mas yung konti lang ang bukas tapos the rest is sarado. So make it sure na i-check nyo yung schedule nila. Tapos ayan, tapos na. Ayan ko muna siyang lumambot dito sa mainit na tubig. So,
Gising na yung asawa ko, lumabas siya. Kaya, ayan. So, pwede na siguro to. I-drain ko lang siya. So, ayan. Kain muna ako, ha. Na tayong kumain. Busog na ako. Yan si Holly, tulog pa. Kanina dapat kukunin ko siya kasi narinig ko siyang umiyak. Ayan, tulog pa siya. Ay, pawis na pawis, baby. We're going out for tea now, guys. Si Holly, ayun, ang saya. Say, Holly! Hi! We're gonna see Kuyas now. Oh, you're tired. You shouldn't be. Oh. Flying. Dad. Yes. Yes, Holly. That's John Holly. Come on. They're not here yet, but. Daddy. That's John. How's the show? The J was good. I want the JYs. No. Where's Daddy? Where's Daddy? Where's Daddy's here? Come on. Bye. Bye, Holly. Now we only have roast chicken. That's for today's vlog, guys. And please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog.